Yo, what's up mga kabugs? So panibagong tips and tricks tayo mga kabugs saon paghimog YouTube channel mga kabugs. So una tong buhaton mga kabugs, punta tayo sa YouTube mga kabugs. Yan mga kabugs no. Nakapasok na tayo sa YouTube mga kabugs. Tapos mga kabugs, dito sa itaas mga kabugs, ito po mga kabugs, yan. Pindutin natin yan mga kabugs. So nilagyan natin ng profile mga kabugs, ato nang gibutan nga og profile. So pagkatapos mga kabugs, your channel mga kabugs. Pindutin natin mga kabugs. So yan mga kabugs. Pagkatapos mga kabugs, ito mga kabugs karong may nailapis mga kabugs. Atong tuplokong nailapis mga kabugs. Yan. So pagkatapos mga kabugs, dito mga kabugs, titulan mo mga kabugs, usay pangano mga kabugs, sample mga kabugs. Yan. Lagyan mga kabugs gaming TV. Yan mga kabugs. Yan, gaming TV na. Tapos lagyan mo ng description mga kabugs. So dito mga kabugs na ay blue. So ato nang i-off mga kabugs. Yan. Na-off na mga kabugs. So diri mga kabugs ganahan sa mong profile dire tangan sa ninyo mga kabugs. Yan. Choose from profile mga kabugs. So kanito ibutang mga kabugs. So update yan ang mga kabugs. So yan na ra mga kabugs. Pagkahuman mga kabugs, unsaon pag-download og videos mga kabugs. So diri ra mga kabugs oh. Ninay plus mga kabugs. Add ka plus upload a video. Yan mga kabugs. So mag-upload ka lang mga kabugs. Ganyan lang. Yon. Upload ng video. Tapos imutang title mga kabugs. Sample mga kabugs. Funny photo. Yan, description mga kabugs. Funny photo. Happy. Yan lang mga kabugs. Tapos kung dito mga kabugs wala ka tayong add video to mga kabugs. So yan lang po yan. Okay na yan mga kabugs. So tapos mga kabugs, next tayo mga kabugs. Diyon, no, it's not made for kids. Para may makakomment mga kabugs. Diyon, upload mga kabugs. Saan makikita natin mga kabugs ang in-upload natin mga kabugs? Dito sa library mga kabugs. Yan, your videos uploading. Yan, pwede na mapanood mga kabugs. Yan, pwede na tayo mag-like. So yun ang mga kabugs. Salamat sa pagtanaw. Don't forget to subscribe mga kabugs. Bye bye.